Okay, good day my dear students. Today we're going to talk about Newton's second law of motion. Pero bago yun, balikan muna natin konti yung Newton's first law of motion, okay? So let's take a look at this chart. So halimbawa, dinrawing mo yung free body diagram ng iyong object. And from the free body diagram, nakita mo na yung mga forces along the x-axis and along the y-axis ay nagbabalance out. Okay, so meron kang balance forces. So, dalawa lamang ang possible outcomes na pwedeng mangyari. First one, yung object mo ay at rest. Kung at rest siya, syempre, ang kanyang velocity equal to 0. Dahil meron siyang inertia, or ayaw niya magbago yung kanyang state of motion na at rest, mananatili siyang at rest. So, syempre, dahil hindi naman siya gumagalaw, 0 ang velocity, 0 din yung iyong acceleration. And then, the second possible outcome ay yung object mo ay in motion. So, syempre, dahil in motion siya, hindi pwedeng 0 ang kanyang velocity. Pero dahil meron siyang inertia, gusto niyang panatilihin yung kanyang speed na iyon, o velocity na iyon. So, it will stay in motion in the same speed and direction. Now, dahil walang change in velocity, syempre, ang acceleration mo is 0 as well. So, ganun na mangyayari kapag balance ang forces na naranasan ng object. Now, yung Newton's second law of motion, ito ay kwento kapag ang forces na naranasan ng object mo ay unbalanced na. So, syempre, dahil meron ng unbalanced force, magkasanhi yun ng acceleration doon sa object. Now, ano yung dalawang factors na pwede maka-apekto doon sa magnitude at direction ng acceleration na mararanasan ng object na pinag-uusapan natin? So, first, yung net force, and second, yung mass ng object. So, halimbawa, nakatanggap siya ng mas malaking unbalanced force o mas malaking net force, it will result to a larger acceleration. Mas malaking acceleration yung mangyayari. Depends directly. Now, kapag naman malaki yung mass ng object, syempre, tapos same lamang yung ibinigay mong net force dun sa object, ang mangyayari sa acceleration noon ay syempre lilit yung acceleration mo. Kasi given the same force, tapos pinalaki mo yung mass ng object, mas lilit yung value ng iyong acceleration. So this is the statement of the second law of motion. Ang acceleration ng isang bagay ay directly proportional sa net force na nararanasan nito. Ibig sabihin ng directly proportional, paglaki ng net force, paglaki din ng acceleration. At inversely proportional sa mass nito. Inversely, ibig sabihin kabaliktaran. Kapag pinalaki mo yung mass ng object, lilit naman yung acceleration na mararanasan niya. Ang acceleration ay naging dulot ng net force. So, ang cause ng acceleration ay yung net force. At ang direction ng acceleration ay kung saan man ang direction ng net force. Okay? So, yung direction ng acceleration, kung positive man siya o negative acceleration, tingnan mo kung nasaan yung direction ng net force. Automatic na yon. So, as an equation, pwede mo siyang tingnan ng ganito. Acceleration is equivalent to the net force divided by the mass. Okay? Pero siguro mas kilala mo siya sa forma na ganito. F equals ma, or net force equal to mass times acceleration. So, it is directly proportional sa net force, paglaki ng net force, paglaki ng acceleration, and inversely, kaya nasa baba yung mass, inversely proportional sa mass. So, paglaki ng mass, pagliit naman ng acceleration. So, ang unit mo sa net force ay Newton, di ba? Ang Newton ay kilogram kilogram times meter per second squared. So, syempre dito galing yung kilogram, dito galing yung meter per second squared. So, practicein natin yung equation na yan. So, meron kang F net equals mass times acceleration. Or pwede mo din siyang tingnan bilang acceleration equals F net divided by mass. So, mag-solve tayo ng konti.
Dito given ka ng net force at saka ng mass. Hanapin mo yung acceleration. So this will become, yung number 1, magiging ano yan, di ba? 10 divided by 2 kilogram. Siyempre, makakuha ka ng 5 meters per second squared. So, 5. So, kita mo na naman yung equation, no? So, alam mo na yung magiging trend. So, ito ay 20 divided by 2. Meron kang 10. Ito ay 20 divided by 4. Meron kang 5 meters per second squared na acceleration. Now, for this one, given ka ng mass saka acceleration. So, gagamitin mo to. So, sa number 4, so, meron kang 2 kilogram times 5 meter per second squared. So, meron kang 10 newtons. And then, right here, given ka naman ng net force at saka acceleration, hanapin mo yung mass. So, gawa tayo ng bagong equation. So, F net equals mass times acceleration. Hanapin ko kasi yung mass. So, divide ko to by acceleration para maiwan yung mass doon. Okay. So, M equals F net is 10. Acceleration is 10. So, I actually have 1 kilogram. 10 Newton meter per second squared. So, this is 1. So, dito sa table na to, makikita mo yung relationship ng mga variables, no? So, in number 1 and number 2, ang ginawa mo, dinoble mo yung net force. And same lang yung mass. So, ano mangyayari sa acceleration? Directly proportional kasi. So, nung dinoble mo ang net force from 10 to 20 newtons, yung acceleration na naranasan niya ay mag-spike from 5, magiging 10 na siya. Okay? Now, tingnan natin itong 4 and 5. Dito, same ang net force, hindi binago. Ang binago ay yung mass. So, from 2 kilogram, ginawang 1 kilogram. So, dahil inversely proportional, lumiit yung mass, dapat lumaki yung acceleration na mararanasan ng object. Which is, makikita natin dito, from 5 siya ay naging 10 meter per second squared. Okay, so ito ay reminders lang. So, dun sa huling parte noong second law of motion, di ba sinabi doon na ang net force ang nagsasanhi ng acceleration and ang direction ng acceleration ay katulad ng direction ng net force. So, tingnan natin yung first car. Drawing natin yung kanyang free body diagram. So, kita natin dito sa car na siya ay bumabagal base sa kanyang dot diagram. Kasi as time elapses, naghihiwa-hiwala yung mga dots. So, ibig sabihin na bagal na siya. Or actually, baliktad pala si sir. Naghihiwa-hiwala yung mga dots. So, ibig sabihin siya ay bumibilis. Okay? So, syempre may weight yung object, yung car. So, meron siyang downward. Ito ay gravitational force. Kung drawing natin yung kanyang FBD, no? And then, normal force. Kasi siya naman ay nasa kapatong sa surface na yon. So, yung normal force mag-i-equal sa gravitational force. Assume na natin may friction, no? Kunwari ay realistic yung ating problem. And then, syempre, meron kang applied force doon. Kasi umaandar siya, no? So, kita natin na mas mahaba yung applied force kaysa sa frictional force. So, yung net force mo, pag pinag-minus mo yung dalawa, syempre, mapupunta sa right. Okay? So, dahil right ang iyong net force, ang acceleration ng object na to ay to the right 10. At saka kung titignan mo, nabilis siya papunta sa positive axis, sa positive x direction. So therefore, positive talaga yung acceleration mo. Dito naman, sa pangalawang car,
lumiliit yung pagitan ng dots habang tumatagal, no? Ibig sabihin bumabagal yung object. So, kung titingnan mo or drawing mo yung free body diagram nito, so again, normal force and gravitational force. Normal force and gravitational force, mag-balance out lang. This, lagyan natin yung applied force dito. And then this is the frictional force. So, dito, makikita mo na mas malaki na yung frictional force kaysa sa applied force. So, therefore, yung iyong net force ay papunta na sa kaliwa. So, meron ka ditong pakaliwa din na direction ng acceleration. Kasi the direction of acceleration will follow the direction of the net force. Okay?